Party. Ito. Sarap. Siya. Sarap? Ha? Ano? Sarap? Ha? Iwa boleh pakai mani juga pun apa ni. Saya boleh terasa ni. Sarap? Makan? Kasi bota juga teman kira apa ni. Hey, kung iba. Simalo. Si Palino. Sa papali ka. Ini pwedeng buat Laluin. Laluin lang. Simalo. buat jadi mungkin ini sinabi kong doktor panito ng hindi ko kahit ko hindi ko tinap sinabi kong hindi kita ako ba na ikapahin ko ba lang dito matis ito yan ito na yung bata nila may kaya Mandito ka. Diba? Maniwala mo. Maniwala ka. Ayan, tingin. Diba? wala
Kaya kami ko kung hindi niya mo rin tapos po kung mga pinatas. Yung manuwa na. Pero na. Diba? Ha? Ha? Diba? Are you okay, Bob? You're okay. Let's move. Sige na.